ako nga, bulta ka yung cellphone. Yung testingan ko ah. Breakfast nila sa ano ba? Dala ka lang yung lawin sa law. Pati flow na hapon ka pag tulog. Oo. Ang tira lang yung hapon niya sa ano yan. Ning. No, pwede ko to ya sa iya. How dali to siya madisgrasya. Dito yan. Sila. Sa Palantina. Sila pwede kakapon din nung morning. Kasapon, malis lagaw lang ng balikya. Kasapon na, pinagtapik ko sa katri. May large, may XL. Ada to sa aring may pink na. Dala lang kay malantaw na sila karon. Good morning, sir. Oo. Kapaway ka kay Karay. Wala ka ba? Ito naman.